Hello guys, this is Dr. Fix and this is Sayun! and welcome to PC Clinic. So this evening we are going to share with you some footages on the computer repair, no? So meron po kaming lumang computer na inayos po kanina, di ba? Oh, meron kaming computer na inayos kanina. So if you want to observe the process on how to repair an old computer, so pwede nyong panoorin ang video na ito hanggang sa dulo. Alright! Okay, so let's start, no? So baka may magtatanong sa inyo kung ano yung gamit ko na background music. Maulan lang po talaga sa labas, no? Yun yung naririnig nyo ngayon sa background ko. So merong dumating po sa atin na isang system unit. So medyo luma na, no, yung system unit, pinapaayos po sa atin. And then wala na po siyang takip, no, yung cover niya wala na po. Tapos masyado na po siyang maalikabok po siguro, na standby na siya, no, ng matagal. Kaya yung ginawa natin, lininis natin yung buong system unit. So disassemble po tayo. Tapos yun, tinanggal natin lahat ng parts tsaka nilinis. Okay, so tingnan natin kung paano natin ginawa yung paglinis at pag-disassemble ng system unit. Okay, so natapos na po nating nilinis yung buong system unit. Tapos na-disassemble na po natin yung lahat ng parts. So meron po tayong kulang, no, dun sa proseso po na nagawa po natin. Kasi na-misplace ko po yata yung thermal paste, no. Yung hindi ko na po nahanap yung thermal paste ko. So dapat talaga pag during maintenance or pag maglilinis ka ng isang system unit, dapat pag binaklas mo yung heatsink niya, yung CPU heatsink niya, lalagyan mo ng thermal paste, no? Para yung daloy po ng init coming from the processor ay mas madaling mahigop nung heatsink. So kaya nung pag-disassemble natin, hindi na natin tinanggal yung heatsink kasi wala tayong thermal paste na panglagay. So hanggang linis lang tayo doon sa kanyang CPU heatsink. Tinanggal po natin yung fan lang niya. So yun nga, reminder, no? So bago tayo magbaklas ng system unit or maglinis, para hindi na tayo pabalik-balik, so dapat kompleto tayo sa mga materialis na gagamitin, gaya po ng thermal paste kapag disassemble na. Okay, so ngayon, tulad nga ng sinabi ko kanina, medyo kalumaan na po yung casing niya. Kaya naghanap po tayo doon sa mga extra natin, no, yung mga luma natin doon na mga casing. So kumuha tayo ng ibang casing, saka doon po natin inilagay yung lahat po ng parts nung na-disassemble po natin na system unit. Okay, so tingnan po natin yung proseso kung paano po natin inilipat yung buong motherboard kasama na yung mga yung mga parts niya doon sa ibang casing.
Okay, so nailipat na po natin lahat, no? Yung mga parts sa bagong casing niya. So hindi naman siya talagang brand new yung casing kasi nga ano na rin yun, second hand na rin yun. Pero ang kagandahan po doon, kumpleto pa po yung mga front feeders niya, yung mga wires niya na kumukonekta po doon sa front panel po ng system unit po natin. So lahat po ng wirings ay intact pa po doon. So nailagay na po natin, and then so ngayon i-check natin kung okay pa ba yung nailipat natin or yung buong system unit. So i-check natin ngayon, no? So lagyan natin ng monitor, and then lalagyan natin ng keyboard tsaka mouse, tapos i-power up po natin kung lalabas po ba yung kanyang tinatawag natin na BIOS or the basic input output system, or yung tinatawag nila na CMOS, no? Okay, so i-try natin, kabitan natin ng mga ibang parts. Okay. So yan, no, gumana pa yung lumang system unit, no. Okay pa, may lumabas pa na BIOS, pero yung napapansin ko, parang hindi na natin na-update. Pwede siyang i-update yung date niya doon sa BIOS, pero pag pinapatay mo yung yung computer, ay bumabalik po siya doon sa manufacturing date niya. So bali, pag mga ganyang problema po, weak na po yung battery niya. So pwede tayong palitan yung battery. So kasi ngayon wala tayong extra battery ngayon. So inayos lang natin, sinignan natin kung okay pa ba. So siguro the next thing to do is we are going to suggest dun sa may-ari po na system unit na bilhan na lang ng battery. So madali lang naman ang pagkabit ng battery. Nabibili lang yun sa mga 25 pesos po ata doon sa mga computer store, no? So mura lang naman. So yung gagawin natin ngayon, kasi okay pa naman yung BIOS niya, kaso nga lang corrupted na yung system unit niya, hindi na po corrupted na po yung OS niya, no? So yung operating system niya corrupted na kasi hindi na po siya naglo-load. So yung gagawin po natin ngayon, kasi nga yung computer is nasa core to do, and then 2 gigabytes lang yung RAM niya. So masasuggest ko kapag mga ganitong computer is Windows 7, tapos 32-bit po yung lalagay natin na operating system. So ngayon, i-installan po natin ng Windows 7 32-bit using USB flash drive. Okay. Okay, so tapos na po nating na-install yung operating system po ng ating bagong repair, no, na computer, no. So
ito po ay isang Windows 7, no? Windows 7 na operating system. And then so nung tiningnan po natin yung properties po niya. So ito po, no? It is yung processor pala niya ay isang Pentium R, no? Dual core CPU which is 3.2, no? 3.20 gigahertz. No? Tapos yung ano niya, yung installed na RAM is only 2 gigabytes. So yung system type po, gaya po ng sinabi ko kanina, pag mga ganito po talaga na specification ng ating computer, 32-bit po yung operating system na in-install po natin. No? Alright, so if you learn something new, don't forget to like this video, and if it is your first time to visit her, don't forget to click the subscribe button and the notification bell so you'll be notified for the next tutorial. See you soon!